applied mag-open bank account tapos nalagay ko TIN ko sa form nila. Nakaregister na ako dati, then I quit sa previous job. Then nag-freelance ngayon, 2 years na din. I-notify ba ng bank yung BIR? Ako personally, wala pa naman akong nalaman na ganyang scenario na shinare ni bangko or ni-notify niya si BIR na meron siyang depositor na isang freelancer. I believe dahil yan sa ating bank secrecy law, hindi basta-basta pwedeng mag-share si bangko ng information ng kanilang depositor not unless may consent ang kanilang depositor or kliyente. You are a freelancer at meron kang concern or question regarding freelancers BIR registration and freelancers tax compliance, comment mo lang yan at sasagutin ko yan.